Okay. Ayan guys. Sarap maligo dito. Oh, di ba? Ayan. Try natin. Okay. Ayan na. Sarap maligo, ang lamig. Okay, di ba? Ang lamig. Ayan. Ganda ng tubig. Sarap-sarap pa. Okay. Ang lamig. Ayan. Oh, di ba? Relax minsan. Hindi yung puro trabaho. Di ba? Oh, di ba? Grabe. Minsan kasi sa buhay, kailangan mo mag-relax, hindi puro trabaho. Di ba? Yan tinatawag na kailangan may time ka din sa banding, outing. Hindi yung wala. Okay. Oh boy. Out tayo. Okay. Ganda dito. Sa akin, pinakamagandang to. Papasok tayo sa yung parang kuweba to. Okay. Ayan. Diba? Kita mo, may naliligo dyan. Kita mo yung dalawa, gwapo yan. Diba? Okay. Kaway. Ayan. Ayan. Tagay muna. Ayan. Nakasama, kaway. Oh, love yan. Okay. Yan. This is banding sa stamp detachment. Ito yung mga kasama ko. Yan, marami yan. Okay. Radu. Ryan, bas mo na. Ay, nakatingin. Mamaya. Oh, ayan. Artista na. Kasama ko sa team building. Tamuan. Ayan. Ayan. James. Si Dimisa. Natatinig. Ay. Galitsa, wala si Galitsa. Okay. Yan. Diba? Mas maganda yung banding. One time, minsan-minsan sa buhay, kailangan natin ng relax, hindi yung puro trabaho lang. Diba? Okay. Diba? Sinasabi ko, maganda dito kung may family bonding, Christmas party o outing. Maganda dito sa may Villa Esperanza, sa may Barangay Balasing, Santa Maria, Bulacan. Diba? Ganda ng mga liguan dito, mga pool. Hindi mo makita mo yung pinamaganda. Ito sa mga pangbata to eh. Diba? Tapos dito sa kabila, ito yung pang adult. Yan. Diba? Ang ganda. Hindi mo hindi siya maganda. Maganda talaga. Diba? Okay. Yan yung sinasabi ko. Ito yung hib. Yung parang papasukan natin, parang
Buhay ba? Di ba? May mga design din. Di ba? Ayan. Yung pool na pang adult 7 feet yata yung lalim nito. Hindi ko nagkakamali. Okay. Tapos yung galing ka sa taas, pwede ka mag-dive punta dyan. Maganda siya. Aakyat ka doon sa taas. Aakyat ka doon. Parang pagbata ba. Okay, that's all. Kung may mga outing kayo, banding, family banding, lalo na kayong Christmas, dito lang sa may Villa Esperanza, Barangay Balasing, Santa Maria, Bulacan. Okay, don't forget to subscribe my YouTube channel, ang Miloy TV, para update ka lagi sa mga video na ina-upload natin. Huwag niyong kalimutan, Miloy TV. Thank you so much. This is Rami Langana. God bless everyone.